Okay, sa mga peeps, ituro ko sa inyo kung paano gawin ito. Logo, intro. So, first, gumamit ako ng Canva application. Yan, canva.com. Yan, i-search nyo lang yung kung paano yung gumawa ng channel logo. To. Free lang to, pero kapag may mga ibang purchase, may mga bayad na. So, maraming mga designs dyan na pwede nyo pagpilian. Yung iba, libre. Yung iba, may bayad. Ito yung mga nagawa ko ng designs. So, punta tayo dito. Ito yung pangalan ng aming channel. I'm Yonsk. Mahirap big kasi, di ba? Yan. So, sa left side, pipili kayo dyan ng mga design na pwede nyong gamitin. Example. At pag click nyo yan, mag-a-appear siya dito. And then after, i-click nyo lang yan kung gusto nyong baguhin yung words. And then, ilagay yung pangalan ng channel ninyo. Ito, example lang yan. Dito naman sa may upper left, pag click nyo yan, mag-a-appear dyan yung color na gusto ninyo. So, pwede rin yung palitan yung mga color. Color na gusto nyong gamitin. And then, ito, sa may left side din, andyan yung mga choices. Lagyan ng mga words, ibahin yung kulay, mag-upload ng iba pang pictures na nasa left side lahat ng yun. So, ito yung example na ginawa ko dati. And then, after na matapos nyo na lahat, i-click nyo lang yung download sa may upper right. And then, JPG or PNG. Kung picture siya, edi PNG. So, nakita nyo yan. Pag may nakita kayong, ayan, may mga parang crown, ibig sabihin may bayad yan. Mag-upgrade kayo kung gusto nyong gamitin yung mga yun. And then, download. Tapos, magaganyan. Ayun na. Mag-appear na yun sa download file. Yung ginawa ninyong logo. Okay? And then, next, gumamit naman ako ng Keynote to. Kung gamit nyo is Macbook Air. So, pwede nyo gamitin yung Keynote para makagawa kayo ng ito, parang animation na logo. Yes. Okay. So, if-preview muna natin at ganyan ang kinalabasan niya. I'm Yon's Chaos. Okay. So, ikakat natin yan. Okay. Okay. Ulit. So, first, i-anin yung Keynote. Pupunta kayo sa Keynote application and then pipiliin nyo yung white, yung color white. And then, after that, lalabas na tong parang white paper. And then, i-cut nyo lang to. And then, after that, i-download ko lang. Hindi ko siya makita. Ayun. Ito. So, ito yung ginawa ko kanina sa canva.com. Yun. I-resize nyo lang siya. Yan. Kung gaano kalaki bang gusto nyo mag-appear sa screen ninyo. So, i-full, yan. Gawin natin siyang parang halos full screen na para mas maganda. Kitang-kita. So, ito na yung ginawa ko kaninang logo, diba? Tapos, mag-upload pa ako ng ibang pictures na gusto kong gamitin para sa animation logo intro ko. So, ayan. Lagyan natin yung Facebook, Twitter, and then Instagram. So, lahat ng to, kapag nag-search kayo sa search engine, dapat i-consider din niyo na pwede siyang gamitin as commercially, public, kasi may iba na parang yung designs may mga copyright, kaya hindi mo siya pwedeng gamitin talaga. So, ayan. Crop nyo lang siya kung paano nyo gusto siyang makita sa screen nyo. So, ako, ganito lang siya kaliit. Yan. So, adjust lang mga besh. Ayan. Ganyan. So, Twitter, Facebook,
and then Instagram. So, for sure, alam nyo na to yung mga ganito. So, isa-share ko lang kung paano ko ginawa yung akin. Okay. So, ayan na siya, diba? So, after nyo naman itong magawa, so, nilagay ko lang din yung tatlong tong magkakatabi. And then, after, ayan na siya. So, ginawa ko na lahat color green para mag-match dun sa ginawa kong logo kanina. Diba? Kasi kung magkakalayo yung ibang kulay, parang ang pangit na tingnan. So, gawin na lang natin lahat green. And then, ayan na siya. And then, of course, sa mga social medias na to, ang ginagamit ko naman pangalan is the S Family. So, at S Family. So, akin is at S Family. So, pag sinerch nyo yan, lalabas na yun dun. So, pwede nyo palitan yung mga fonts na gusto nyo, yung kulay na gusto nyo. Yan, pwede nyo rin i-adjust. Yan, yung color, pwede rin. Dito sa may keynote. Dati hindi ko to alam gawin, pero nakita ko lang din. Pinag-aralan ko lang din. So, basic lang to Hindi to yung talagang pang pro na. Mga basic lang siya. So, ayun na yung S Family. So, ito na yung pinaka-final lang. Lahat ng gusto kong makita sa screen ko. And then, after that, i-click nyo lang sa may upper right yung mga settings doon. So, i-click nyo lang yung animate. And then, after doon, pipili na kayo ng mga effects na gusto ninyong gawin para sa mga pictures sa screen ninyo. And then, pwede nyo i-click kung gaano siya katagal, ganyan. And then, pwede nyo siya i-preview kung gusto nyo makita kung paano yung kakalabasan niya. And then, after that, yung sa iba pang words, pictures, pwede nyong lagyan ng mga effects din. Okay. So, ito yung sa built-in. Ito yung simula. And then, meron din naman, ayan, ganyan ang kalalabasan niya. And sa build-out naman, kung paano yung gusto nyo siyang matapos. Parang ending. So, may mga effects din na pwede kayong pagpilian. Ganyan. Ganyan. Ang pinili ko dyan is, ito sa S Family, yung typewriter. Tapos yung sa may pinaka-logo ko, yung parang shimmer, yung pinili kong build out. And then yan. I-preview mo siya, ganyan yung kakalabasan niya. Yan. Ayan yung shimmer. Okay. And then, after that, kapag kontento ka na sa lahat ng pinaggagawa mo dito, pwede mo naman siya dun sa may pinakababa, yung build order. So, ito yung order ng effects na gusto mong kalabasan. So, i-click nyo lang muna sa number 1, and then after that, start. And then, lalabas din yung after transition, after with build 1, after build 1, ganun. Basta, i-click nyo lang yon and then preview kung gusto nyo makita kung ano yung kakalabasan kapag click nyo yung after build 2 or with build 2. Doon, parang aayusin nyo lang yung pagkakasunod-sunod ng effects. Sa may build order yan. Yan. So, preview lang ng preview hanggang masatisfied na kayo sa kakalabasan ng inyong intro logo animation. So, ito yung akin. Ito yung pinaka-final niya. So, satisfied na ako sa ganyan. And thank you for watching. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple